Educate Philippines recognizes that Filipinos highly value education. As a matter of fact, education is a non-negotiable aspect of our culture. Parents always prioritize their children's education above other things. Teachers dedicate their lives to imparting knowledge to the students the best way they can. Students demand relevant knowledge for their academic and professional success to enable them to contribute to national and global development. It is for these reasons that Educate Philippines offers its services to academic institutions in the Philippines to provide the right technology to teach and learn online. Educate Philippines exists to tackle the lack of LMS in institutions of basic and higher learning and the problem in connecting the teachers and students to the internet. To succeed today, organizations need to adapt and evolve with new skills and capabilities, from machine learning to design thinking, blockchain to business skills. And the need is massive. 74% of organizations know that reskilling their workforce is important in the next 12 to 18 months, but only 10% feel ready to address this trend. At Skillsoft, our goal is to democratize learning. So we set out to create a new kind of platform based on a fundamental belief that every person has the potential to be amazing. The result? A digital learning platform driven by flexibility and personalization. It's powered by AI, but has people at its heart. Skillsoft Principio helps learners accomplish goals, celebrate their journey, and unleash their edge. How does Principio do it? It's all about the journey. Aspire journeys are pre-curated, role-based, and skill-based learning paths that help companies prepare employees for the high-demand roles needed today and tomorrow, like agile development, data science, cloud computing, and leadership development. AI makes it easy. Breadth of content is great, but you need curation and customization to make it useful. Our AI-driven homepage keeps things fresh, engaging, and relevant for each and every learner. Search in human speak. Principio's search functionality uses Google BERT natural language processing AI, which means learners spend more time learning and less time searching. Badge Up. Learners celebrate, record, and socialize their achievements with verifiable digital badges that are theirs to keep. Over 5 million earned and counting. Seamless experience everywhere. Principio lets users learn in whatever increment they have time for, bouncing between media formats, devices, and collaboration tools like MS Teams seamlessly, without losing track or progress along the way. They can even learn while in the flow of work with our embedded learning synchronized assistant, ELSA for short. Customization and integration.
Administrators can customize learning tracks, host content from other providers, and integrate into any LMS. We make it easy to make it your own. Our users already love the results they're getting from Precipio. And that's just the beginning. As the market evolves, so will Precipio, with more capabilities, more integration, and more ease of use with every iteration. Each step brings us that much closer to our mission, to democratize learning and help organizations, teams, and individuals unleash their edge. Hi, I'm Alex, and I'm here to talk about Educate. If you don't know what Educate is, well, it's a solution to the current educational problem here in the Philippines. It all started when the world got screwed over by the virus. No one was allowed to meet face-to-face. That includes classes. So Aldrin, the CEO of Educate, decided to develop a system that would help the Philippines with their educational problems. With his expertise working in Australia, he brought about Educate, a one-stop place for online learning to be a solution to the current problems of learners and educators. This includes a learning management system, hosting, maintenance, training, support, and many more to provide the right tools and expertise to make distance learning simple and easy. We believe that no Filipino students should be left behind. So what are you waiting for? We welcome you to the Educate family.
The pace of information sharing feels daunting these days, but digital signage can keep your entire campus informed in just minutes. With digital signage, you can remotely manage a network of signs, share events, and announcements. Keep your campus safe by publishing your health protocols and emergency notifications, and help students navigate. If you choose to, various departments can have access to their own digital signage, specific to their audience and communication needs,
Or, for the cloud-based system, you have the option of controlling your messaging from one location. Whether you are striving to support distance learning or eventually attendance at sporting events, or to draw attention to your esteemed guest speakers, digital signage can make it much easier. Several applications of digital signage in schools such as digital bulletin boards, educational content, digital directories, digital menu boards, financial literacy, and seasonal events. For more information, visit www.Intel-Soln.com, an exclusive partner of EarthServe Consulting and Solutions in the Philippines. To succeed today, organizations need to adapt and evolve with new skills and capabilities, from machine learning to design thinking, blockchain to business skills. And the need is massive. 74% of organizations know that reskilling their workforce is important in the next 12 to 18 months, but only 10% feel ready to address this trend. At Skillsoft, our goal is to democratize learning. So we set out to create a new kind of platform based on a fundamental belief that every person has the potential to be amazing. The result? A digital learning platform driven by flexibility and personalization. It's powered by AI, but has people at its heart. Skillsoft Percipio helps learners accomplish goals, celebrate their journey, and unleash their edge. How does Percipio do it? It's all about the journey. Aspire journeys are pre-curated, role-based, and skill-based learning paths that help companies prepare employees for the high-demand roles needed today and tomorrow, like agile development, data science, cloud computing, and leadership development. AI makes it easy. Breadth of content is great, but you need curation and customization to make it useful. Our AI-driven homepage keeps things fresh, engaging, and relevant for each and every learner. Search in human speak. Percipio's search functionality uses Google BERT natural language processing AI, which means learners spend more time learning and less time searching. Badge Up. Learners celebrate, record, and socialize their achievements with verifiable digital badges that are theirs to keep. Over 5 million earned and counting. Seamless experience everywhere. Percipio lets users learn in whatever increment they have time for, bouncing between media formats, devices, and collaboration tools like MS Teams seamlessly, without losing track or progress along the way. They can even learn while in the flow of work with our embedded learning synchronized assistant, ELSA for short. Customization and integration. Administrators can customize learning tracks, host content from other providers, and integrate into any LMS. We make it easy to make it your own. Our users already love the results they're getting from Percipio. And that's just the beginning. As the market evolves, so will Percipio, with more capabilities, more integration, and more ease of use with every iteration. Each step brings us that much closer to our mission, to democratize learning and help organizations, teams, and individuals unleash their edge. Hi, I'm Alex, and I'm here to talk about Educate. If you don't know what Educate is, well, it's a solution to the current educational problem here in the Philippines. It all started when the world got screwed over by the virus. No one was allowed to meet face-to-face. That includes classes. So Aldrin, the CEO of Educate, decided to develop a system that would help the Philippines with their educational problems. With his expertise working in Australia, he brought about Educate, a one-stop place for online learning to be a solution to the current problems of learners and educators. This includes a learning management system, hosting, maintenance, training, support,
and many more to provide the right tools and expertise to make distance learning simple and easy. We believe that no Filipino students should be left behind. So, what are you waiting for? We welcome you to the Educate family.
Hi! Magandang umaga po at salamat sa pagdalo ninyo sa webinar na ito. Ako po si Teacher Portia Padilla at maya-maya makikilala niyo po si Teacher Grace Reoperez. Pag-usapan po natin ngayon ang pagbabasa sa panahon ng pandemya. We're going to talk about getting it, loving it, reading in the time of COVID-19. The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you will go. Tara, biyahe tayo at usap tayo habang nagbabiyahe. Pag-uusapan natin ang Gets mo? Gets ko! Promoting reading comprehension in aid of reading resilience. At the end of our conversation, I hope you would be able to explain the connection of reading comprehension to reading resilience and try out strategies in promoting reading comprehension. Reading is about going places. Ano ang naisip ninyo kapag naririnig niyo ang salitang biyahe? Siguro naisip niyo ang mga ito, no? Kasama, bahay, destinasyon, gastos, sasakyan, schedule, at kaligtasan. Now let's talk about reading. What comes to mind when you hear the word reading? I think you must have thought of the following: reader, purpose, cost, text, application, well-being, and time. Speaking of time, matanong ko nga po kayo, may oras pa ba ang inyong mga estudyante para basahin lahat ng mga learning modules at learning resources na nasa kanila ngayon? O kasama sila dun sa mga pagod na, frustrated na, overwhelmed na, kasi parang natatabunan sila at nalulunod na? Kasama ba ang mga estudyante nyo dyan sa mga may ganyang pakiramdam gaya ng batang babaeng yan? Aside from that challenge, some students have also been complaining about the many distractions at home. Those with the privilege of owning gadgets and having internet connection complain about weapons of mass destruction. Pero karamihan po ng ating mga estudyante, hindi yan ang problema. Kasi karamihan naman sa kanila, hindi naman mayaman. Ano naman po yung dagdag nilang mga hamon? Wala po talaga silang lugar sa bahay kung saan sila makakapag-aral ng maayos, kung paano sila makakapag-concentrate sa kanilang mga binabasa. Mabuti na nga po yung mga batang yan, madiskarte eh. Paano naman po yung mga nasa bangketa? Paano naman kaya yung mga bata na araw-araw halos na lang ay nag-aaway yung mga magulang? O di kaya yung mga inuutusan pa rin at pinapagawa ng mga iba-ibang gawaing bahay? Yan po ang katotohanan ng karamihan sa ating mga estudyante. At ang mga katotohanan yan ay malalaking hamon para sa kanilang pag-aaral. Kasama siyempre dyan ang kanilang pagbabasa at ang kanilang pag-unawa sa kanilang mga binabasa. Many of them have started getting tired and giving up. But we don't want them to do that. We want them to persist. We want them to persevere, to continue reading and trying to comprehend what it is that they are reading. And so we ask, why do readers get tired? Why do they give up? Maliban po dun sa mga nabanggit kanina, meron din mga estudyante na nagko-complain na boring daw po yung kanilang mga binabasang modules at learning resources. But then I say, you cannot always choose everything that you read. Di pa po, kapag biyahe, hindi naman sa lahat ng oras ay makakapili ka ng sasakyang gagamitin mo sa biyahe. At kung pampublikong sasakyan ang gamit mo sa biyahe, hindi ka makakapili ng iyong makakatabi. Hindi ka rin makakapili ng driver. Maraming bagay sa mundo ay hindi tayo pwedeng pumili. Kagaya ng ating mga estudyante, hindi sila ang pumili ng mga binabasa nila. Teachers and school administrators had to prioritize what learning resources, what learning modules would contain. And these were the ones sent to the students. So our students have to learn to read and understand even texts that they don't like. Is there any other reason why readers get tired and give up? Others have said that what they're reading is just so Greek to them. Hindi raw po nila maintindihan, masyadong mahirap yung teksto, parang ibang lengguwahe ang gamit. Napaka-technical, yung paksa, wala naman silang alam tungkol doon. But
then again, I say, you cannot always understand everything that you read. That is impossible. At sa biyahe, hindi rin naman lahat noon komportable. Hindi rin lahat nakararating agad sa destinasyon. Di ba nga, lalo na kung nasa syudad ka, laging may traffic. Kung nasa probinsya ka naman, baka naubusan ka ng gas. O kaya magka-flat tire ka. O di kaya yung mga kalsada ay bako-bako. Mahirap din kapag ganun. So it's the same with reading and trying to comprehend what you are reading. It's not always going to be a smooth ride. Pero, kahit ganun, magtsatsaga pa rin. Bakit magtsatsaga pa rin? Bakit magpupursige? Because we want to build reading resilience. Yes, we know that it's so difficult for our students to read and understand all those reading materials at this time. However, kagaya lang ng mamang yan na nagtsatsagang nakasabit lang diyan sa jeep, nagpupursige pa rin kahit hindi komportable, kahit mahirap. Kasi naniniwala siya na importanteng makarating siya dun sa gusto niyang puntahan. Ganon din po sana sa pagbabasa. Kapag naniniwala ang ating mga estudyante na mahalaga na maintindihan nila ang kanilang binabasa, mahalaga na matutunan nila ang mga nandun na nakasulat sa teksto, sila ay magpupursige. Sila ay kakapit. Palagi nga natin sinasabi, di ba? Huwag bibitaw. Kapit lang. Totoo po yan sa pagbabasa. Totoo rin po yan sa buhay. Now we ask, will readers easily get tired and give up if they understand what they are reading? Ano po sa tingin nyo? Ano ang inyong sagot dyan? Kayo po ba ay sumasang-ayon sa akin sa sagot ko na most probably not, because comprehension matters. And when students comprehend what they are reading, it will help them build reading resilience, which is the process of adapting well in the face of adversity when they are reading. It is persisting, and it is coping, and eventually coping well even if reading becomes difficult, even if texts become challenging. And that's what we want to build in them, reading resilience. And comprehension will help them achieve that. Paano ba talaga mag-gets ang ating binabasa? Gaano ba kahirap magbasa at umintindi? Kayo po, nahihirapan? Eh, mga estudyante at mga anak niyo? Siguro po para sa maraming tao, o kaya sa ibang tao, mahirap talaga magbasa at umintindi. Naisip ko rin po yan eh, lalo na kapag nakikita ko to. Mahirap po bang maintindihan yan? Naintindihan po ba yan ng mga nagtapon ng basurang yan? May mga kabarangay po ba kayong ganyan? Eto naman po, ano masasabi niyo sa empleyadong to? This side up. Tatlong salita po. Is that so hard to understand? May kasamahan po ba kayo sa trabahong ganyan? Hirap makaintindi. Kung meron po kayong kabarangay at mga kasamahan na ganyan, sabihin niyo po sa akin. Turuan po natin ng reading comprehension. So let's talk about reading comprehension. It's a meaning-making process involving the text, the reader, and the activity, which are dynamically interrelated elements, all of which will influence the reading comprehension process. Ang teksto po, mahaba ba o maikli? Nasa English ba, Filipino? Anong wika? Ito ba ay colored or black and white? May pictures o wala? Malaki ba yung font o maliit? Ang reader naman po, magaling ba siya sa English at Filipino, sa mother tongue? Anong linguistic proficiency niya? Ano naman ang mga reading skills na meron na siya? Marunong ba siya ng reading strategies? Interesado ba siya sa pagbabasa? O ayaw na ayaw niya to? Sa activity naman po, gaano kadalas kaya gawin ng bata ang pagbabasa? Required ba ito? O baka naman voluntary ang ginagawa niyang pagbabasa? Ano ang pakay niya kapag nagbabasa siya? Para sa test ba? Sa book report? O gusto lang niyang maaliw? Lahat po yan may connection. Kung gaano kaganda, kalalim, kalawak ang pag-unawa ng estudyante. At isa pa po, reading comprehension is an active thinking process. So kailangan pong mag-isip ang estudyante before, during, and after reading. Ang reader po ay taong walang pahinga. What can we do before reading? Well, we can activate
and use our prior knowledge and set a purpose for reading. We can ask questions like, what do I already know about this topic? Opo, kahit yung pamagat pa lang, makaka-activate na ng prior knowledge. Kasi naisip mo na may alam ka ba dyan tungkol sa topic na yan? Kasi yan ang topic, kasi nandyan yan sa title. Ano naman gusto kong malaman dito sa tekstong binabasa ko? So questions like, what do I need to know? What do I want to learn as I read or when I read this text? Marami po pong pwedeng gawin. Isang example lang yan. What can we do during reading? A lot actually. And these are just 3 examples. For one, we can continue asking questions. This time, questions are meant to monitor our comprehension. Naiintindihan ba natin ang ating nababasa o ang ating nabasa na so far? So we ask, does this make sense? Or have I answered the questions I want to answer? Have I already learned what I set out to learn? Importante po ang comprehension monitoring kasi kapag meron tayong hindi naintindihan, konektado yan sa ating diskarte kung paano natin naayusin yun. We also need to fix or repair comprehension breakdown. Kagaya na lang halimbawa kapag merong mga salita na hindi natin naintindihan. Ano ba to? Di ko to alam Alam ba natin kung anong gagawin kapag kanyari yung ganun? Iiwanan na lang ba natin yun? Gagamit ba tayo ng context clues? Uulitin ba natin yung pagbabasa? Titingnan ba natin kung may pictures na makakatulong? O di kaya, kapag mayroong isang paragraph na very challenging, very confusing, a tricky part of the text, do we know how to fix that problem? Kailangan ba nating tignan ng mas malapitan? Kailangan ba nating isa-isahin lang muna, paliitin natin one sentence at a time? Break the text into manageable chunks. Baka kailangan i-summarize muna natin kung ano na yung ating nabasa. O baka naman kailangan na nating i-discuss ito kasama ibang tao. There are different ways by which we can fix comprehension breakdown. Ang importante lang ay itanong kung alam na ng ating mga estudyante yan. Kasi kung hindi pa, kailangan nating ituro. Pwede nating tingnan ito gaya ng pagbabiyahe. Kung ikaw ay may kotse, ikaw ang nagdadrive, biglang nagkaroon ka ng flat tire, biglang naubos ang tubig at gasolina, alam mo ba ang gagawin mo? O baka tatawag ka lang ng profesional na mekaniko? Siyempre, mas maganda kung ikaw mismo ay kaya mong gawin yun. Ganun din sa mga estudyante. Kung nagkakaproblema sila habang nagbabasa, meron silang hindi maintindihan, di ba mas maganda kung sila mismo ay kaya nilang ayusin yun? Kasi wala tayo doon sa tabi nila. Lalo na ngayon na remote teaching and learning. Di po ba? And what can we do after reading? Well, we can continue to ask questions. But this time, the questions are meant to deepen comprehension. So a question like, what can I ask to help me better understand the text? What's the whole point of the writer? What's the purpose? Marami pa pong ibang pwedeng gawin after reading. Kaya lang, kulang tayo sa oras. Kaya, move on na. Tuloy tayo sa biyahe. It's good to remember that the text, the reader, and the activity do not exist in a vacuum, and that the reading comprehension process always takes place within a particular social-cultural context, which includes, among other things, the classroom, community, and home settings, the languages used in those settings, the language or languages of the child's income, or rather, the socioeconomic status of the family, the ethnicity, the religious beliefs, among other relevant matters. All of these will influence the reading process. At napag-uusapan na rin lang po ang konteksto. Alam niyo po ba ang tungkol sa RA 7743? May kaugnayan po yan tungkol sa konteksto ng pagbasa. Hindi po. Okay lang po. Marami po hindi nakakaalam. Kaya sirit na ha. Ang batas po na yan, nagtatakda na meron dapat reading center sa bawat barangay. O, etos teacher. Hindi po. I-fact check niyo po ako ngayon din. Teacher, baka bago lang yan, kahapon lang. Hindi ko nga yan alam eh. Hindi po. Noong 1990s po yan. Ano pong tanong nyo? Bakit wala po kayong barangay reading center? Hindi ko po masasagot yan. Hindi ako ang inyong kapitan. Kami rin po, dun sa probinsya, walang barangay reading center. Sayang po, no? Isipin na po natin, no? Kung meron sanang ganyan noong 1990s pa at hanggang ngayon ay meron, siguro po ang daming kabataan ang nawiwili na at willing-wili na sa pagbabasa.
Lalo na po siguro kung dyan sa reading center na yan, maraming mga babasahin na hindi nakikita sa libro. Lalo na yung mga tipong madalas ay hindi naman pinapabasa sa eskwela, gaya ng mga children's books, gaya ng mga comics, graphic novels, romance novels, yung mga tipong hindi mo kailangan gumawa ng book report o kaya walang test pagkatapos. At saka, halimbawa, meron pa pong storytelling session every Saturday dyan. At yung pagkakataon na halimbawa may magaling na konsehal sa barangay o kaya merong librarian ang reading center, imagine po niyo po kung kaya niyang i-tutor yung mga bata sa barangay na hirap magbasa. Ang ganda po, di ba? Siguro po, habang nasa mga bahay tayo, pwede po nating hikayatin ang ating mga kabarangay. Pwede na po nating pag-usapan yan at planuhin. Katapos, kapag maayos na po yung sitwasyon at nakakalabas na tayo, pwede po nating kausapin ng ating mga opisyalis sa barangay para makabuo ng ganyang reading center. Di po ba? Pwede po nating subukan. So what does it take to understand what you read? Do you understand this? Tama po kayo. Kung minsan, hindi nagbabasa ang may problema, kundi dahil malabo talaga ang teksto. Pag-usapan na po natin ngayon tungkol sa teksto. The text is an element of reading comprehension. Most texts come in three basic types. Narrative, kagaya po ng mga fictional work at iba pang pakwentong mga teksto gaya ng biography na non-fiction. Yung iba naman po ay hindi nagkukwento kundi nagbibigay ng impormasyon gaya ng non-fiction work. Yung iba naman, tula, poetry, at iba pa ang pagkakasulat, ibang struktura ng poetry. Depende po sa binabasang teksto ng estudyante ang gagamitin niyang atake o diskarte. Sa mga susunod na slides po ay magbabahagi ako ng iba-ibang strategiya na pwedeng gawin ng estudyante kapag nagbabasa siya ng iba-ibang uri ng teksto. Tingnan niyo po kung alin doon ang inyong alam na at ginagawa na. Alin naman doon yung sa tingin niyo ay kailangang ituro sa inyong mga estudyante. At isipin na rin po, paano kaya yan pwedeng ituro ngayon na remote teaching and learning? Magaganda pong mga tanong, di ba? Tuloy na po natin ang biyahe. If a text is narrative, it would help the student if he learns how to summarize it. For example, using SWBST, o para po maikli, so best. SWBST stands for somebody, the main character, wanted, the goal of the character, but the problem faced, so the solution, and then the ending, of course. In 3 sentences, a narrative text can be summarized. For example, a beautiful fairy princess wanted to marry a handsome prince, but he was turned into a frog. So the princess kissed the frog. Then, they lived happily ever after. O di po ba? 3 sentences lang. At pwede rin po itong isalin sa Filipino o sa anumang wika ng teksto o ng bata. Halimbawa po, GNPKP. Gusto ni pero kaya pagkatapos. Gusto magpunta sa sayawan ni Cinderella pero di siya pinayagan ng kanyang madrasta. Kaya tinulungan siya ng isang diwata. Pagkatapos ay nakakilala siya ng prinsipe at nagsama ng masaya habang buhay. Siyempre po, mga fairy tales yan ha, at fiction lang, imahinasyon lang po yan. Baka mamaya yung estudyante, akala niya totoo yan at maghanap ng palaka at halikan ito. Hindi po yun maganda sa kanyang kalusugan. If a text is informational, maybe we can help the student through the use of big fox. Big for bold, I for italics, and G for graphics. It's a previewing strategy that you do before reading. Hahanapin po ng estudyante ang mga salita na naka-bold, yung mga naka-italics, pati na rin po kung may mga pictures at iba pang graphics na nandyan. Anong importansya niyan? Yan po ay patunay na ayon na rin sa nagsulat ng teksto ay importante ang mga yan. Kaya kakaiba ang pagkakasulat. Pati yung picture, importante yan. Kaya nga niya dinagdag eh. Kaya po, may senyalis na para sa ating estudyante kung alin ang kailangang bigyan niya ng tuon kapag siya ay nag-umpisa ng magbasa. At habang nagbabasa po siya, pwede niyang gawin yung F at saka O at X naman kapag tapos ng magbasa. During reading, F for facts. Pwede po niyang ilista kung ano man ang mga sa tingin niya ay mahalagang mga factual information doon. Nakasulat po dyan O for opinion. Pwede po siyang magsulat kung ano opinion niya sa alinmang informasyon na nabasa niya. Pero pwede rin po yung palitan ng O opinion
identify one or two opinions in the text. Kasi po, may mga pagkakataon na kahit sa isang informational text na dapat sana puro facts ang nandun, nakakalusot po at nakakasingit ang mga opinion lang. Di ba mahalaga na alam ng estudyante ang pinagkaiba ng fact sa opinion? At kapag tapos na po at sarili naman niyang kopya ang teksto, mamarkahan po niya ng X, yung bahagi ng teksto na nagpapakita ng pangunahing kaisipan o yung main idea, at makakatulong po yon sa kanya para masulat niya o magawa niya ang buod o summary ng tekstong nabasa. Meron po akong idadagdag ha, kahit magalit kayo. Pero kung ayaw niyo naman po, pwede kayong hindi sumang-ayon sa akin. Hindi niyo naman ikakakulong o ikamamatay. Promise po, ako lang naman ito. Ito po idadagdag ko, L. Magiging big flux po siya. Ano kaya yung L? L for lies po. Kasi po sa panahon ngayon, ang daming fake news. Pati nga tungkol sa COVID-19 eh. Imagine nyo lang po kung merong nakalusot na hindi naman totoo sa isang brochure, sa isang teksto, Facebook post man, o kaya, halimbawa po, nakalusot, no? Sa isang module. At ang nakasulat doon ay, hugasan mo sa gasolina ang iyong face mask. Palagay niyo po ba, pag hindi alam ng estudyante na hindi pala yung totoo, hindi niya gagawin? E paano po kung ginawa niya? Makakabuti ba yun sa kanyang kalusugan? Di po, di ba? Yun lang naman po ang sa akin. And of course, poetry. No, it's not going to be another animal like Big Fox, but something swift. As for structure, lines, rhymes, sound devices. W for word choice, specific words that the poet uses to elicit particular emotions and effects. Why scent instead of smell, for example? Imagery, the use of vivid words to create, to paint pictures and images in the reader's mind. F for figurative language, the non-literal use of language to create a particular effect. Your cheeks are like roses. And T for theme and tone. What is the poet's overall message? What is his attitude towards that message and towards the readers? Now that is something swift. Ang tanong ko po, magagamit po ba natin ang swift para sa mga tulang ito? Charan! Concrete cat. Tsaka po ito, napaka-popular. Tingnan po natin, wag po muna natin silang husgahan. S, structure. Pero naman po pareho, di ba? W, word choice. Piling-pili ang mga salita. I, imagery. Obvious po yan, no? Dun sa concrete cat sa kaliwa. F, figurative language. Meron po ba? Pero hindi naman po siguro required na sa lahat na lang ng tula merong figures of speech, di po ba? Pero lahat po ng tula may tema at saka may tono, may attitude yung author tungkol dun sa paksa, sa tema, at naipaparating niya yon sa mga mambabasa. Subukan po natin. Hindi natin malalaman hanggang hindi natin susubukan. Try mo. Try ko. Paano naman po kung ganito ang teksto? Napaka-ordinaryo, napaka-ikli, bahagi ng araw-araw ng buhay. Sabi nga, very authentic text. But do we see it in modules? In textbooks? Parang walang mga ganyan dati, bago pa ng pandemya. Pero para sa akin, pwede pa rin naman pong magamit yan sa paglinang ng kakayahang magbasa, umunawa at mag-isip ng isang estudyante. Halimbawa na lang, pwede kong itanong na, ilang araw kaya aabot ang mga pinabiling yan? Ilan ang mapapakain? Kumpara mo yan sa baon mo dati nung may pasok pa. Magkano yung baon mo araw-araw? Magkano sa isang linggo? Ilang tao ang pinakain nun? Kung wala ng trabaho si tatay, alin sa mga pinabiling yan ang pwedeng huwag na lang bilhin para makatipid? Pwede po, di ba? May potential. Paano naman po kung ganito? Ano ang layunin mo bilang mambabasa kapag ganyan ang teksto? Ano naman ang layunin ng gumawa ng teksto? Pareho ba? Baka naman mamaya ang layunin ng gumawa ng tekstong yan ay ikampanya ang isang kandidato. Pero ikaw bilang mambabasa, ang layunin mo ay yung kalendaryo. Anong araw na ba ngayon? Diba? Alin dyan ang araw na marami akong dapat gawin, marami akong dapat bilhin o bayarang utang, halimbawa. Hindi magkatugma, di po ba? Magandang pag-isipan yun ng isang mambabasa. Di po ba? May potential din.
Di natin malalaman hanggang hindi natin susubukan. Now let's move to the second element, the reader. What things connected to the reader will influence the reading comprehension process? Siguro po ito yung mga naisip nyo. Reading comprehension skills and strategies. Tama po kayo dyan. Teacher, di ba po marunong magbasa ng mga salita man lamang yung anak ko? Ituruan po natin, pati na rin yung mga kahulugan ng mga salitang yon, ituro natin. Teacher, yung anak ko po, marunong magbasa pero ang bagal-bagal. Sanayin po natin hanggang sa mabilis na siyang magbasa, tama ang basa niya, at meron pa siyang respeto sa mga bantas. Kapag may kama, hinto siya ng konti, alam niya kung anong gagawin niya pag period, at syempre pag exclamation point, meron pong strong emotion. At kapag question mark, syempre, natatanong, ano kaya yun? Pero yung mga nakikita niyo po dyan sa kaliwa, may mga reading comprehension skills and strategies. At nabanggit na po sa mga pag-aaral na yung mga yan ay hindi napipick up ng ganun-ganun lang ng ating mga mag-aaral. Virus lang po yung madaling ma-pick up. Yan po ay kailangang ituro ng tahasan. Or kailangan po natin ng explicit teaching. I do, we do, you do it together, you do it alone. Tayo po munang magmamodelo ng kakayahan o kaya ng strategiya. Tapos po, tulungan po natin ng bata o ang estudyante na gawin iyon kasama tayo. Hanggang sa siguro kapatid na lang niya o kaya mga kaklase niya ang katulong niya para subukan ang paggamit ng kakayahan o stratehiyang yun. Hanggang sa ang bawat isang estudyante o bata ay kaya na niyang gawin yon mag-isa. At kaya niyang gamitin yon anumang uri ng teksto ang kanyang binabasa. Yan po ang ibig sabihin ng explicit teaching o tahasang pagtuturo. I do, we do, you do it together, you do it alone. Gagawin ko, gawin natin magkasama, gawin ninyong magkasama, hanggang sa ikaw na lang gumawa niyan mag-isa. Kasi kaya mo na yan. Carry yan. Ano po ang mga reading comprehension strategies na pwedeng ituro? Ayon po sa mga pag-aaral sa Pilipinas at sa ibang bansa, ito po ay ang questioning. We just continue to ask questions before, during, and after. Inferring for context clues, inferences, predictions, making connections. Di po ba? Kailangan makarelate ang bata. Kailangan may connect. Sabi nga, iko-connect niya ang isang teksto sa iba pang teksto na nabasa na niya. Iko-connect niya ang nakasulat doon sa sarili niyang buhay, sa sarili niyang karanasan. At bibigyan ng koneksyon ang teksto doon sa mundo, sa buhay. Ika nga. Meron pa ba, teacher? Meron pa po. Other research-based reading comprehension strategies include visualizing, determining importance, and synthesizing. Nakakatulong po para maunawaan ng estudyante ang kanyang binabasa kung nai-imagine niya to na parang sine sa kanyang isip o kaya parang mga pictures, parang comics, ika nga. Importante din na alam niya kung ano ang mahalaga at hindi masyadong mahalaga doon sa teksto na binabasa niya. Nakakatulong din ito sa pagbubuod, pagsa-summarize. Kasi hindi naman maiintindihan lahat ng binabasa, hindi rin maaalala lahat ng binabasa. Lalo na ngayon na ang dami-dami sa learning modules, resources, pero ang konti ng oras. At lamang ng isa o dalawang paligo ay ang synthesizing. Yung na-summarize na information, pwedeng magamit yon to form new ideas and thoughts. Marami pa pong ibang strategies na pwedeng gamitin, gaya ng paggamit ng iba-ibang graphic organizers, yung iba pang strategies na nakakatulong din. Pero wala na po tayong oras para tignan lahat ng mga yon. Where the reader is concerned, it's good to remember the affective component, the reading interests, the reading attitude, and the reading motivation. Siguro po kung positive ang attitude at maganda ang motivation at yung teksto ay nandun sa reading interests ng estudyante, malamang makakatulong ang mga yon para mas maintindihan niya yung kanyang binabasa. Hindi ko na po palalawigin ito kasi i-discuss po yan ni Teacher Grace mamaya. Finally, the third element, the reading activity itself. Ano naman ang connection niyan? It's very important for the purpose to be clear and to be very specific and explicit. Why am I reading this? What is my question? What information do I need? And how much time and energy is it worth? Tanungin po natin ang sarili natin, dun sa mga modules at sa mga learning resources ng mga estudyante. Klaro po ba kung bakit niya binabasa ang iba-ibang teksto doon? Kasi kung hindi po, mahihirapan po siya. Paano siya didiskarte? Paano niya yun aatakihin? Because
Reading activities differ from each other. Sometimes we just read for an overview, a general idea. Sometimes we just skim. Sometimes we read quickly because we're just looking for a specific piece of information. Sometimes we read more closely because we are going to write a reaction paper or answer a test afterwards. Magkakaiba po ang diskarte pagdating dyan kasi iba-ibang uri ng reading activity ang mga yan, iba-ibang purposes. Sabi nga, may mga pagkakataon na salamin lang ang kailangan pag nagbabasa. Meron namang pagkakataon na magnifying glass. At yung ibang instances naman, microscope pa ang kailangan. Gets yun naman po siguro ang aking ibig sabihin. So again, let me say that reading comprehension is an active thinking and meaning-making process involving the text, the reader, and the activity. And the process always happens within a particular socio-cultural context. It is important, it is even imperative, necessary to develop our students' reading comprehension skills and strategies because doing that will help them build reading resilience, which is necessary at this difficult time. All our efforts will never be enough though, because it takes a village to raise a reader. Lahat tayo may tungkulin, lahat tayo may pananagutan. Pero kahit hindi natin magagawa lahat, kahit magkukulang pa rin ang ating mga ginagawa, gagawin pa rin po natin ang ating parte. Kasi importante para sa atin na maintindihan ng ating mga estudyante ang kanilang binabasa. Tutulungan po natin silang makarating sa gusto nilang marating pag nagbabasa sila. Tutulungan natin silang abutin ang dapat nilang abutin para sa kanilang edukasyon. Sama-sama po tayo magtutulungan para mangyari yon. In summary, let me leave you with PPP. Purpose, profit, and pleasure. There's always a purpose for reading, and there's a lot of benefit. So much profit that can be derived from it, not to mention pleasure as well, especially if you understand what you're reading. Pero, dagdag pa rin po ng PPP pa. Reminder lang po, practice, practice, practice. We learn to read by reading. And we become better readers by reading more and more. At sana po lahat maranasan yan, lahat magawa yan ng ating mga estudyante. Para, sabi nga ni Dr. Seuss, makapagbasa sila, matuto sila, at makapunta sila sa iba-ibang lugar. At sana sa biyaheng yon, may mga kasama sila. Mahal man nila sa buhay, mga kaibigan, o pati na rin ang kanilang pamilya. Sabi nga po, sana all. Ako po si PPP, Portia P. Padilla. Magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat.
Hello, Ma'am Excuse po. Good afternoon. Kindly unmute your microphone po. Thank you. Sorry. Oh my God. Sorry. Ulit. Hello, I'm Teacher Grace. This morning, hello, good morning. I'm Teacher Grace. I will be sharing about reading motivation, an essential element in the reading process, but is not given much importance in literacy education. I'll talk about reading motivation in the context of remote learning or in the pandemic education. According to Gray Literature, kasi wala pa namang mga published local studies, in my online interactions with uh, families, no, parents especially, these are the emerging concerns pertaining to reading motivation. Making children read, making them concentrate on what they are reading. Sabi sa akin ng isang parent, ang dami raw distraction sa bahay. So, ang hirap pagbasahin ng mga anak nila, no? Also, difficulty in sustaining motivation to read, avoiding reading certain types of materials. May isang parent din na nag-share sa akin na yung anak niya, nalaman niya na though she is good in reading literary materials, hindi siya magaling magbasa ng mga teksto na ginagamit sa iba't ibang content area subjects, no? And children also find it difficult to read on their own. So if you listen to Teacher Portia's discussion, you get to know that reading is quite a complex process, no? That it requires the simultaneous execution of multiple interdependent tasks. And to be able to read successfully, students need to possess well-developed cognitive skills. Idagdag pa natin dyan na yung mga Filipinos ay bilingual readers, no? Na they need to read in two languages. So, lalong humirap yung pagbabasa. Now, cognitive skills are not all that they need to be able to read successfully. So, dapat rin ma-activate yung mga affective conditions like reading motivation. And because reading is an effortful activity, it requires motivation, no? Kasi children or even as adults, we can choose to read or not to read kasi nga, ang hirap. Okay? Now, motivation in general drives and energize behavior. But since it is domain specific in reading, motivation refers to personal goals, values, and beliefs with regards to the topics, processes, and outcomes of reading. Motivation is also interrelated with attitude toward reading engagement and reading interest. Children who possess a positive attitude toward reading are motivated to read. At the same time, no, if topics are interesting, children are most likely to be motivated to read also. Okay?
On the other hand, reading engagement refers to behavioral displays of effort, time, and persistence in attaining desired outcomes of reading. Yung reading engagement, it's a critical element in reading. Okay? The engagement perspective views readers as motivated, strategic, knowledgeable, and socially interactive. When students are deeply engaged in meaningful tasks, they exhibit a motivational flow in which they lose track of time because they're so thoroughly immersed in the tasks. So, na-experience nyo na ba yon na you lose yourself in reading? So, parang para din yung you lose yourself in love, 'di ba? Na tipong hindi mo talaga mabitawan yung binabasa mo, sobrang intense 'no, yung attention mo, nothing can distract you 'no, and, naalala ko nung high school ako, bumabagyo nun tapos sobra akong engross dun sa pagbabasa nung ano, Sherlock Holmes. Tapos nagalit yung nanay ko kasi umalis na pala sila sa bahay, ako na lang naiwan. Lumipat na sila dun kasi 'pag malakas yung bagyo, baka matangay yung bahay namin, lumilipat kami dun sa bahay ng kapitan, okey. So, yung mga engaged readers, gano'n 'no, they read for pleasure, they do not just read because it is required. Reading engagement is important in maintaining and further developing reading skills in high school and beyond. So yung mga bata, even if they receive initial education successfully, kahit na ang galing-galing nilang magbasa nung elementary sila, no, if they will not be, if the skills will not be used, magde-deteriorate din yon. So dapat they will be engaged in reading, they will be motivated to read. At yung engagement, no, it's a predictor of success all throughout life. At eto pa 'no, gustong-gusto ko 'tong sinabi ni Guthrie and Wigfield, na as students become engaged readers, they provide themselves with self-generated learning opportunities that are equivalent to several years of education. Naalala ko yung tatay ko, hanggang second year high school lang yung naabot niya, hindi pa niya yun natapos. Yung nanay ko naman, siguro mga grade 5 hindi rin niya natapos, pero mahilig sila magbasa. Yung tatay ko, um, kahit nanghihiram siya ng newspapers, binabasa niya yung mga pinagbalutan ng tinapa at pinagbalutan ng daing at ng tuyo. Ang dami niyang alam sa politics, no, sa history, sa current events. Kaya pag minsan, pag may assignment kami sa social studies, tinatanong namin siya. Parang feeling ko nga yung isa naming parang mas magaling pa siya dun sa isa kong teacher sa social studies, eh. Anyway, parang ako nung mga time na yon naisip ko rin, kung hindi siguro ako makakapag-aral ng college dahil nga hindi ako kayang paaralin ng mga parents ko sa college, eh, siguro babasa na lang ako ng magbabasa para, maging marami akong malaman, okey? Now, it's important to know that in reading motivation, the forces that mediate reading motivation are different for age group and populations. For instance, among adolescents, one of the mediators of motivation is the desire to belong, no? So, their friends are influence them to read, motivate them to read. Pero sa mga adults naman, it's pressing literacy needs that motivate them to read, no? Okay. Reading motivation is also a very complex construct with many facets and dimensions. The interplay among these dimensions influences the decisions children make in relation to reading. Si Wigfield came up with three categories of the different dimensions of reading motivation. So ito yung competence and efficacy beliefs, goals for reading, social purposes of reading. Sige, tingnan natin sila, no? Okay. Yung competence and efficacy beliefs, ganito lang yan, no? Kung yung bata ay naniniwala na meron siyang kakayahan, no, na magiging successful reader siya, then he would be willing to
read, no? And even difficult reading materials. Pero kung mababa, no, mahina yung self-efficacy, tendency is to avoid reading activities. Now, the problem is as children grow older, their competence beliefs and their success expectancies tend to become more sensitive to success and failure experiences. So yung mga less successful students, they tend to lose their intrinsic motivations for reading due to their eroding sense of competence. Kasi meron na silang awareness eh. No, may awareness na sila na ginigradean sila, may awareness na sila ng kakayahan nila, no? Meron na silang perception kung anong kaya nilang gawin bilang mambabasa, okay? At itong mga problemang ito ay nangyayari pagdating ng mga bata or pagtungtong nila sa intermediate grades. And sa intermediate grades pa naman, ang daming changes, no? Pedagogical conditions, tapos yung mga transitions from narrative to expository reading. Paano kung hindi naturuan ng expository skills yung bata? Paano naman siya mamomotivate magbasa dun sa mga iba't ibang subject areas, di ba? From guided reading to independent reading. Paano kung hindi well-developed yung metacognitive abilities or skills ng mga bata? Paano sila magiging independent readers? And the fact that instruction focuses on external motivation is not also helping. So, ano ba yung focus? Ang emphasis ng instruction madalas testing, grading, to evaluate even reading motivation of children, no? They are grouped according to their abilities. Okay? So, ang hirap na i-address, no? If children experience repeated failures in reading, mag-struggle talaga sila, no? And ang hirap i-address nung problema sa self-efficacy. Okay? Now, yung goals for reading naman, this may either extrinsic or intrinsic, no? So these are the goals set by students in reading. So yung curiosity, involvement, importance of reading, ito yung mga intrinsic motivation, no? Okay, so if the child is curious, no, or very interested in reading a particular topic, then magkakaroon ng involved reading, na parang engaged reading din, no? So kahit anong hirap ng binabasa niya, he or she can make sense of what he or she is reading, no? And then magkakaroon siya ng positive value about reading. Okay? Ito yung tinatawag na motivational flow, no? Yung kanina yung sinabi ko na nagkakaroon ka talaga ng intense feeling about what you are reading, no? Now, yung recognition, grades, competition, ito naman yung mga external rewards, no? So, external motivation. Well, hindi naman natin sinasabi na wag na lang itong mga external motivation, no? Kasi kailangan din naman, especially kung yung mga bata ay low achieving readers, no? Or they are less successful readers, no? In fact, di ba maganda rin yung nagbibigay tayo ng rewards, like for example, books, no? Yun lang, kung masyadong nakafocus dito yung goals ng mga bata, no, in reading, there will be a tendency to always choose easier tasks, no? And they will be giving up easily. Pag nahirapan sila, give up na sila. And they will be using superficial strategies in reading. And eventually, the relationship with reading will be, artificial. At ayaw ni Rosenblatt yon. And ayaw din natin yon. Kasi di ba, ang goal natin ay magkaroon sila ng lifelong relationship with reading. Kaya nga, I love to last no? Yung hindi lang fling, di ba? Yung talagang pangmatagalan. Okay? So, well, yes, reading has social purposes, no? And in a study that I conducted on reading motivation,
among collegiate students, I found out that teenagers have so many reasons for reading outside of school. No, they read because they want to belong, no, they want to be in. Um, it's a way of bonding with their friends, no? O kaya naman pagpapakyut dun sa mga crush nila, no? In fact, sabi nung isa, nakita niya yung crush niya, no? Madaming dalang books, so tinulungan niya magdala ng books and lagi niyang nakikita yung The Diary of Wimpy Kid. So, na-curious siya na basahin yon. And yon, na-realize niya na sarap naman palang magbasa, no? Pero ang nakakalungkot kasi, many of them, no, said that reading in school is mostly for compliance. So, reading is, parang they read reading because, they read because it's required, no? It's something, they find academic reading as dragging and burdensome. So, di ba dapat sa school na po-promote natin yung love of reading, no? At based dun sa results ng study, if teachers are genuinely in love with reading, nagiging reading heroes sila ng mga kabataan. Kaya lang dun sa study ko, no, out of like 17 participants, dalawa lang yung nagsabi, no, na ang influence nila in reading ay yung kanilang mga teachers. Okay. So, in summary, highly motivated readers read beyond what is required in class. They read mostly for pleasure and the sheer enjoyment that they derive from the act. And they are also independent readers. They set long-term goals in reading. Hindi yung makakuha lang ng grade, no? They can transcend difficulty of materials and other adversities in life, including poverty and limited education of their parents. Okay. Ngayon, ang tanong, how do we help our children become highly motivated readers? Kasi kung ganun yung characteristics ng mga highly motivated readers, hindi sana natin nararanasan yung mga problemang nararanasan natin ngayon, no, sa ating mga mag-aaral. Pero syempre, hindi pa naman huli ang lahat. At inaalam natin ang mga bagay na ito, katulad nga ng sabi ni Teacher Portia, hindi lang dahil pandemic ngayon, okay? Kahit na matapos na yung pandemic, kailangan pa rin nating tulungan ng mga mag-aaral natin para ma-improve yung reading comprehension nila at maging engaged at motivated readers sila, no? So, ilan lang ang mga ito sa pwede nating gawin para matulungan ng mga mag-aaral natin para maging engaged at motivated readers sila. So, first, provide children a sense of control over their own learning. Motivating yon, no? Kasi madalas tayong mga adults, tayo yung we control no? We decide what they will read, how they will read, when they will read, what they will read, no? Hindi natin sila kinukonsulta. We don't hear their voice. Okay? So, ang nangyayari, no, kahit, hindi lang teachers yun, hindi lang to sa school ginagawa, di ba? Kahit sa bahay din, no? Well, it's good kung binibilan natin sila ng books. Pero yun nga, yung bang mga ipinapabasa natin sa kanila ay gusto nilang basahin, no? We should allow our students to, to decide when it comes to the goals, their goals in reading, no, their reading interest. Siguro pag-usapan yon, no? Bakit ba gusto mong magbasa? Paano mo ba magagamit ang pagbabasa, di ba? Anong magiging halaga ng pagbabasa sa'yo, no? Okay. Then, teach text processing strategies that they can use in reading different kinds of texts. Many students don't want to read because they don't possess the necessary text processing strategies needed for them to interrogate the different types of text read, especially in the content area subjects. Lalo na yung mga low-achieving readers, no?
wala silang repertoire of text processing strategies. Hindi ka naman talaga gaganahang magbasa kung hindi mo alam kung paano basahin yung ipinapabasa sa'yo, no? Ang problema, no, pagdating ng mga estudyante sa atin, lalo na yung mga nasa intermediate grades o yung high school, we are expecting them to be good readers. Well, totoo naman. Many of them already possess the basic reading strategies. Pero dapat nating tandaan na for each key stage, sa primary grades, sa intermediate grades, sa high school, they have different literacy needs. So sabi ko nga kanina, kahit ang galing-galing nilang magbasa sa elementary or dun sa primary grades, iba na yung needs nila, no? Literacy needs nila pagdating sa intermediate grades. The focus is general comprehension strategies. Pagdating nila sa high school, kailangan naman magaling sila sa general content area literacy skills and saka sa discipline content area literacy skills. Okay? And yon, one thing more, ang reading strategies, natututunan lang yan, no? Pag tinuturo natin. Kasi wala namang bata na dumating sa school na meron na silang daladalang text processing strategies eh. No? At kung ituturo natin sila, dapat gumamit tayo ng explicit teaching. Kung gusto ninyong mas matutunan pa ang explicit teaching o yung tahasang pagtuturo, meron pong instructional videos, no? Courtesy of the Office of the Vice President. So, mahanap niyan sa YouTube, sa Bayanihan Eskwela, no? Pinagtulungan namin ni Teacher Portia na sulatin yan. Tapos, merong prod team, no? Tapos may talent, no? At ginawa yan, I mean, for free, no? Voluntary work lang siya. Okay, another is be supportive of their interests, goals, and values while explaining the relevance of the reading tasks. In my interaction with parents, ang madalas na sinasabi nila sa akin, paano ko po magagawa yung suportahan yung anak ko, turuan sila, no? Hindi nga ako masyadong marunong magbasa or hindi nga ako marunong magbasa. And wala rin akong financial capability, no? Pero siyempre, hindi yun ang sinabi nila dahil di naman nila alam yung English doon. Okay, basta sinabi lang nila, yun, wala naman kaming pambiling books, ganon, mas uunahin namin yung pagkain. But, there are different ways of supporting our students. Hindi lang naman po yung financial or yung knowledge, no? Kasi sabi ko nga, ako yung parents ko have limited education. Maswerte na kaming kumain ng 3 beses ang araw. But they supported me in ways that contribute to my becoming a motivated reader, no? Like, for instance, pag alam nila na nagbabasa ako sa gabi nitong book na napulot ko, na tinapon ng kapitbahay, na maarte siya kasi ayaw niya na may kagat-kagat ng daga, yun, syempre yung basura niya para sa akin ay isang kayamanan. So, pag binabasa ko 'to, nakikita nila sa gabi kasi yung ilawan namin, pinapatay na namin yon para matipid namin yung gas, no, pang 1 linggo. Pero pag nakita nila akong nagbabasa nito, kahit na alam nilang inulit ko na lang, pinapayagan nila ako, no, pinapabayaan nila ako. So, kahit na ipanghingi nila ako ng gas sa kapitbahay o kaya bahala na si Batman kung meron bukas na gas yung ilawan namin, tawag ay kinke, gano'n. Tapos yung tatay ko, pinapaypayan niya ako kasi mainit, no, habang nagbabasa ako. Na-appreciate ko yun. At alam ko, kung hindi ako binigyan ng ganong suporta ng mga magulang ko, so, hindi ako magiging motivated reader. Hindi nila sinabi sa akin na, "Uy, tigil-tigilan mo nga yung pagbabasa, maghugas ka na lang ng plato," 'di ba? So, pag alam nila nag-aaral kami, pinapabayaan lang nila kaming mag-aral kasi para sa kanila, yun yung kaya nilang isuporta, okay? And then, we should also recognize low-achieving readers and positive ways related to reading, no? So, dapat humanap tayo ng mga opportunities wherein we can challenge them to read in appropriate level, no? Let's avoid using watered down versions of text kasi oftentimes they lack interest and challenge, no?
At iwasan din natin yung ginugroup natin sila according to abilities. Noong una kong marinig yung tungkol sa four-pronged approach, sobra akong impressed, no? Sabi ko, wow, differentiated activities, no? Mayroong fast readers, average readers, tapos basic readers. So pagbalik ko sa klase, hindi ko pa naman masyadong naiintindihan. Ginawa ko na yon, no, sa mga activities. So ginroup ko yung mga high school students ko into fast, basic, tapos average. And then, nung nag-group na sila, syempre mahalata nila yun, meron na silang awareness eh. Tapos sabi nung isang group, yung mga basic, ay, yung mga yun, no? Yun yung mga genius. Tapos tayo yung mga bopol, no? So, syempre ako, palusot na lang, no? Sabi ko na lang sa kanila, uy, hindi kaya. Nalata mo nga eh, di ba? So, yung mga ganon, no, na wag nating i-rub in sa kanila na sila ay low achieving readers. Kasi more or less, may idea na sila eh. 'Di ba? Sino ba naman ang gustong umamin, no, na mahina ka sa pagbabasa? Lalo lang natin silang nade-discourage magbasa, no? So, hindi sila mag-i-engage sa pagbabasa, hindi sila mamo-motivate. Another important thing to do is to allow criticism and encourage independent thinking. Tayong mga adults, yan, we always criticize our students, no? Their reading preferences, no? Their reading habits, no? Their reading activities. But do we allow them to do the same? Di ba? Kasi di natin gagawin yan kasi ako yung teacher eh, bakit ako iki-criticize? Ako yung nakakaalam kung anong dapat kong gawin dito sa klase. Ako yata ang professional, no? Nag-iisang professional dito sa klase. O di mga parents din ganun, uy naku anak lang kita ha, kung anong i-decide ko para sa'yo, tama yon. Wala naman akong magiging desisyon na hindi makakabuti sa'yo. Totoo naman yon. Sa perception natin, no? Ganon. Pero kasi yung mga bata 'no, nakakatulong din na pinapakinggan natin kung anong opinyon nila tungkol dito sa mga ginagawa natin sa classroom, sa mga decisions natin regarding their reading habits, their reading activities sa bahay. First of all, it can help us become better teachers and better parents 'no. At, ako nung nagtuturo ako ng literature, ginagawa ko toward the end of the semester, meron akong survey, no? Halimbawa, ano yung mga pinaka-nagustuhan nila na binasa namin, ano naman yung mga hindi nila masyadong nagustuhan. Tinatanong ko rin kung ano yung mga, halimbawa, top 3 na activities na ginawa namin na gustong-gusto nila. Tapos ano naman yung top 3 na hindi nila masyadong gusto. And then, sabihin nila sa akin kung bakit. At hindi ko yun pe-personalin, no? Okay. And dahil doon, nakakatulong yon para, ayan, mapili ko kung ano yung mga maganda nilang babasahin. Tapos nangihingi rin ako sa kanila ng suggestions, no, na kung sila yung mga estudyante sa klase na to, ano yung magandang basahin, di ba? Ano yung mga magandang gawin, no? Kasi minsan niisip lang natin, ay, to may enjoy nila to. Pero sa totoo lang, hindi naman. Okay, may balikan lang ako, nakalimutan ko. Yung while explaining the relevance of the reading tasks. According to studies, when we explain the relevance of the reading tasks, children will do the task, will accomplish the task, even if that task is uninteresting, no? Well, aminin na natin, napakaraming reading activities sa klase, no? Yung mga ginagawa ng mga bata, na talaga namang dragging and burdensome. Pero kailangan eh, kailangan 'di ba? So, ako dun sa literature class ko, ang una naming pinag-uusapan ay kung bakit mahalaga ang literature sa kanila bilang mag-aaral at bilang individual. Kasi 'pag hindi namin pinag-usapan 'yun, ang tingin nila minor subject lang 'yun. At tipong pakiusapan mo lang yung teacher, eh, kasi minor subject lang naman, no? So, maganda na pinapaliwanag natin para may direksyon. Okay? Yan. Balik na tayo dito. And scaffold children's reading experiences. This one goes beyond
activating prior knowledge, no? Mahalaga yon para matuto sila ng relational inferences. Pero sabi nga ni Rosenblatt, yung reading, no? For children to love reading, we have to build a relationship. Yan. So, at sa ang relationship, no, dumadaan yan sa mga proseso, di ba? So, manligaw ka muna, getting to know each other muna. Hindi naman nagpapakasal agad-agad, di ba? So, ganun din sa mga estudyante, natin sila binibigla. No? Tanong muna natin, di ba, sa mga estudyante natin, nakabasa na ba kayo ng novel? Kasi, believe me, no, may mga college students di pa nakabasa ng novel sa buong buhay nila, no? So, lalo na yung mga low-achieving readers, yung mga less successful readers, maganda siguro na bigyan natin sila ng mga short text, no, na fun to read text. Yan, tapos gradually, so habang, ayan, we whet their appetites, no. Tapos, pag yung okay na sila, no, na nakikita na hindi na sila masyadong nahihirapan. So, that's when we introduce to them yung mga longer text o yung mga teksto na hindi nila kadalasang binabasa, no? Kailangan din nating malaman kung emotionally ready na ba sila, no? Kasi isang desisyon yon sa mga bata na napakahalaga, no? Like for instance, kung yung bang mga high school, no, halimbawa, British American literature, tapos magbabasa na kayo ng Shakespeare. So isipin natin, ano ba ipapabasa nating Shakespeare? Pwede na ba sa kanila yung Macbeth? Baka naman mas magandang ipabasa muna natin sa kanila yung Romeo and Juliet, no? Kasi relatable yon, no? O kaya maghanap pa tayo ng medyo mas madali-daling basahin, no? Kasi once no na stimulate no yung kanilang pagmamahal sa pagbabasa, no, nagkaroon na sila ng strong bond, tumibay na ang relasyon nila, then they will be able to have a strong relationship, a lasting relationship, no, na paulit-ulit kong sinasabi, kasi yun naman talaga ang gusto nating mangyari. Okay? Yan. And lastly, talk to them about their reading preferences and reading habits. According to studies, no, as children grow older, the participation of parents in their literacy development also declines, no. Pag bata pa, pag primary grades, ayan, bili ng mga books, no? Binabasahan natin yung mga bata bago matulog. Yan, meron tayong pakialam sa kanilang mga reading habits, reading preferences. Pero pagdating na nila ng intermediate, lalo na pag high school, di na tayo masyadong, ay, hindi pala kasali doon. Yung mga parents, hindi na masyadong, ayan, nagpa-participate doon sa reading activities, no, ng mga anak nila. Okay? Well, it has also something to do with the growing independence o yung growing self-independence ng mga bata pag sa ganong edad na. Okay? So, kasi meron na silang reading preferences. Yan, may reading habits na sila. So, hindi na natin sila pinapakialaman. Pero napaka-importante na kahit na meron na rin silang reading preferences at meron na rin silang mga reading habits, dapat kinakausap pa rin natin sila, no? Na inaalam pa rin natin kung ano na yung literacy growth nila. Ganun din sa mga teachers. We should know where they are, no, in terms of their reading development, no. We should actually cater to their reading appetites, no. At yung napakahalaga nun kasi kailangan nilang maramdaman, no, na meron tayong pakialam, no. Sabi nga, yung zone of proximal development ni Vygotsky, it's not only about the more knowledgeable others. Yung human mediation doon is also more about the more caring others. Students, no, pagdating ng panahon, students will forget what they have learned, no, yung mga specific things that they have learned in the classroom. Pero what they will not forget are their teachers, no,
who who really care for them genuinely, no? Okay. At di rin nila na-appreciate din nila yung ginagawa ng mga magulang na ipinaparamdam sa kanila na napaka-importante na yung mga ginagawa nila sa buhay ay makakatulong para sila maging matagumpay na tao. Okay? So, in conclusion, becoming a motivated and engaged reader is a function of how much reading activities are valued, supported, scaffolded, and extended in the learner's family, immediate community, and school. Reading motivation is more than just enjoying reading and trying hard. It is the result of, becoming a motivated reader is the result of the interaction, the dynamic interaction of the different reading factors. So patuloy nating tulungan, sabi nga ni Teacher Portia kanina, patuloy nating tulungan ang ating mga mag-aaral. No? Maaaring meron kaming nakalimutan, pero humanap tayo ng mga pamamaraan at siguraduhin natin, no, na yung mga pagkakataon na sila ay magiging motivated at engaged reader ay hindi natin palalagpasin, no? At yun nga, sabi ko, kahit pa matapos ang pandemya, ay patuloy nating tulungan ah, ang ating mga mag-aaral, no? Para kahit ano pang dumating, no? Siyempre, hindi naman natin pinagdadasal na magkapandemya ulit. Para kahit ano pang dumating sa buhay nila, kahit na anong adversities, ay malalagpasan nila kasi napatatag natin yung kanilang education resiliency. Yun lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. So, ngayon po kami ay sasagot na ng inyong mga katanungan. Teacher Portia. Okay. Teacher Portia. So, meron ba tayong mga katanungan? Hindi ko nakita, naka-off pala yung camera ko. Okay. Ay, parang merong isa, no? Open chat. Parang wala pa po, Teacher Grace. Wala pa? Wala silang tanong. Bakit sila walang tanong? May nagtatanong po kung paano magpo-post ng question. Yun yung tanong nila. I-type lang daw po dyan sa chat box sa YouTube. Parang may nakita yata ako dito. Open. May lumalabas, Teacher Portia, na ano. Baka slow reader po ako, Teacher Grace. Hindi ko alam po. Okay, tinan natin. Hello, good afternoon, Teacher Grace. Please kindly Yes. open the share screen button. Okay. Currently, naka-share screen pa rin po kayo. Ay, naka-share screen pa rin ba ako? Sige, sorry. Okay, thank you po. Kaya pala hindi ko makita yung... So... Teacher Ayan, Grace? hindi na? Yes, Teacher Portia. Hindi po tanong, no? Meron lang pong nagsabi dito. Please relate the significance of health literacy in cultivating reading. Relate? Sana po tanong na lang, opo. Parang ang hirap nun hindi siya tanong. Relate health literacy in Please relate the significance of health literacy in cultivating reading. Health literacy. So yan yung may kinalaman sa mga babasahin na
magkakaroon ng awareness yung mga bata about their health. Di ba yun yun? So, parang ano yan eh, di ba sinabi ko kanina, yung curiosity, if children are interested in reading a specific topic, that helps, no? That helps them become involved in what they are reading, which eventually lead to engaged reading, no? Na maganda yun para sa kanila kasi it promotes and support social and even cognitive development, no? Um, so pwedeng gamitin yon. Like for instance, yung mga batang sobrang hilig nilang magbasa about ng mga materials na tungkol sa health, 'di ba? So, it's a good start to motivate them to read. Kasi yun lang naman ang kailangan eh, 'di ba? To whet their appetites in reading a specific topic. Pero yun nga lang, no, I just like to say na dapat din i-promote natin yung wide reading. Kasi katulad nun, yung sinabi ng isang parent sa akin na bakit yung anak niya, ang galing-galing magbasa ng literary text, pero pagdating sa basahan ng expository text ay nahihirapan. So, di rin siya namomotivate magbasa ng mga ibang klase ng text. So, I think yun yung ano, no, uh, yun yung paraan para magamit yung health literacy or yung interest ng bata sa mga babasahin na may kinalaman sa health literacy. Pwedeng pagsimulan yon, di ba? Na ma-cultivate yung engagement and motivation in reading. Yun. Sana nasagot ko yung tanong. Ako Ay, naman yung po, hindi pala tanong, no? Hindi pala yung tanong. pwede po bang magsalita? Konektado dun sa nabanggit ng isa sa mga attendees ng webinar na to. Siguro po ako, hahanapan ko po ng pagkakapareho ang health literacy at saka yung pagbabasa ng iba-ibang uri ng teksto. Alam po natin na mahalaga ang kalusugan. Alam po natin na mahalaga rin naman ang pagbabasa. Kung pisikal na kalusugan, ay pumipili po tayo ng mga masusustansyang pagkain. Ganon din naman po kapag nagbabasa. Gusto po natin ay mga teksto na makakatulong sa kalusugan ng ating pag-iisip ang madalas nating basahin. Halimbawa po, hindi naman po siguro nakakatulong sa ating health and well-being kung ang lagi na lang nating binabasa ay fake news. Hindi po yun maganda sa ating well-being. So kung inaalagaan po natin ang ating kalusugan, pang physical man o mental na kalusugan, ganun din po na alagaan natin, no, kaugnay ng pag-aalaga ng kalusugan ng ating isip ay ang pagbabasa. Kasi nga po, parang muscle din ang utak natin. Kailangan po ng exercise, kailangan ng practice para mas maging malakas pa ang ating ang ating isip, ang ating utak, nang sa ganon ay mas gumaling pa sa kakayahang magbasa at sa paggaling ng kakayahang magbasa ay makakatulong sa pagbabasa ng iba-ibang uri ng teksto na may kaugnayan sa pisikal at iba pang aspeto ng kalusugan natin bilang mga tao. Eto, Teacher Portia, nakita ko na yung mga tanong. So, merong tanong, no, si Pearl Dasi. Ma'am, yung development po ba possible kahit intermediate level na siya? Ikaw muna sagot, Teacher Portia? Naku, opo. Sabi nga po natin, while there's life, there's hope. Lifelong learning na po tayo. Hindi ko naman po sasabihin kung anong edad ko, pero sa edad ko pong ito, nag-aaral pa rin ako, hindi pa rin po ako tapos sa pag-aaral at marami pa rin po akong natututunan. At kung tatanungin niyo po ako ngayon, gusto ko pong isipin, actually, naniniwala po ako na nag-develop po ako bilang isang reader, nag-develop po ako bilang isang learner. Kasi po, pag kinukumpara ko kung ano ako 5 years ago sa kung ano ako ngayon,
pwede ko pong sabihin na mas magaling na akong magbasa ngayon, mas marami na ang aking binabasa, mas malawak na rin po at mas marami na rin yung mga choices ko sa pagbabasa. Posible po 'yan, 'no? Tuloy-tuloy lang po ang paggabay at pag-alalay sa ating mga estudyante. At kaugnay po niyan yung, meron pong nagtanong dito kung, puwede ba 'yun kahit sa halimbawa sa math o kaya sa graduate school. Puwede po 'yung, gawin pero bago po namin siguro sagutin 'yun ng, mas malaliman, sagutin po muna ni Teacher Grace yung tungkol sa tanong about, development being possible. Teacher Grace? Oo naman, kasi 'di ba nabanggit ko nga kanina, at each key stage, merong different literacy needs, 'no, yung mga bata. Like sa primary grades, basic literacy skills, 'di ba? Pagdating nila ng intermediate, general comprehension skills. Kasi that will also prepare them for sa high school, no, na kailangan naman nila ng i-develop yung content area literacy skills. So, kahit nga yung mga adults, 'di ba, meron pa rin silang mga nag na nagde-develop pa rin. So, tama naman yung sinabi ni Teacher Portia. So, if learning is lifelong, ganun din yung development, 'di ba? Kaya dapat may awareness tayo dito. Eh, yun nga kasi yung problema, eh, 'no? Akala natin, ang pinakamahalaga na stage ay yung foundation, tinatawag nating foundation na kailangan dito ko enroll yung anak ko sa magandang school, kailangan magaling talaga yung mga teachers. Okay na yan, pagdating ng high school, doon na muna siya sa ganitong school. Pero hindi eh, no? Kasi pwedeng mag fail yung bata kung hindi maa-address yung needs, no? So, yun yung kailangan niya para mag-develop siya. Yun. Tapos may question din dito, Teacher Portia, okay lang po ba mag-start yung bata magbasa sa pamamagitan ng picture? Yun. Meron lang akong short na sagot dyan. We really have to teach them yung di ba, decoding, yung alphabetic principle. Kasi sabi nga yung limited capacity yung mind eh. Sa dami ng picture, sa dami ng words, no? Imagine kung magbabasa siya na pictures lang lahat. Sobrang hirap naman yun sa bata, di ba, na lahat, no, i-associate niya with picture. So, ilang yung sagot ko doon. Ikaw, Siguro teacher Portia. okey. Siguro po kung, ang ibig sabihin ni Ma'am, Jenna ay panimula lang, halimbawa po ay hindi pa natuturuan ng mga tunog at mga titik ang bata, sa akin po okey lang 'yun kung panimula lang naman po at Mm. kung hindi pa talaga formal na natuturuan ng, phonological awareness, halimbawa alphabet knowledge, tapos blending and decoding. Kasi po kung tutuusin po natin, kung isipin po natin ang pagbabasa ay pagbibigay ng kahulugan, 'no? If reading is about making sense, nung unang panahon po, nung hindi pa naiimbento ang pagsusulat, ang binabasa po, ang binibigyang kahulugan ng mga tao ay yung sarili nilang mga, kapaligiran. Nakikita po nila yung itsura ng ulap at binabasa po nila yun, binibigyan ng kahulugan at iniisip na, "Ay naku, uulan kasi madilim yung ulap eh, mukhang babagsak ang ulan." May mga panahon naman po na maraming ibon na lumilipad papunta sa isang direksyon. Hindi pa po uso nun yung mga kagaya ng Pag-asa at weather forecasting. Binabasa, binibigyang kahulugan po yun ng mga sinaunang tao at yun ang nagiging batayan nila sa kanilang mga aksyon. Tapos po, di ba, dati ang mga nakasulat sa mga kuweba, hindi naman mga titik, mga larawan. Yun po ay sa simula, di po ba? Pero naimbento na po ang mga alpabeto, kagaya ng alpabeto na ginagamit natin, kaya yun na po ang ginagamit natin sa modernong panahon upang turuan at tulungan ang ating mga mag-aaral na magbasa. Sabi nga po ni Teacher Grace, ang hirap naman siguro kung puro larawan, edi ang daming larawan na lang po yun, bilyones, trilyones. Pero ilan lang naman po ang mga titik ng ating alpabeto, ilan lang ang mga tunog. At pag natutunan po yun, mga tunog at mga titik, ng ating mga mag-aaral, ay ipagsasama-sama na lang po yun sa iba-ibang kombinasyon, at pag natutunan niya yun, makakabasa siya ng trilyones na salita.
kesa naman po na puro larawan yung kanyang tinitignan at minememorize. Siguro maliit na bahagi po sa paglaki ng bata ay gagamit ng mga larawan lamang, pero aandar po at maglalakad pasulong ang abilidad at kakayahan ng mga bata kapag nagpunta na po tayo sa mga tunog at titik. Yun. Okay na, Teacher Portia, may tanong din dito na paano daw ba babalansin yung mga prescribed ng curriculum at interests nila? Kasi daw kailangan alamin ang interest ng bata. Parang lagi ito yung mga tanong, no? Lagi ito yung mga tanong. Siyempre, yung prescribed curriculum, di naman natin babaguhin yan, di ba? I think yung curriculum na ginawa yan, what we have is the best interest of children, di ba? Pero yun nga, sa loob ng classroom, may mga bagay na, may mga gawain na call na ng teacher, no? Pag nagturo ka naman, ako, na-experience ko as a teacher, mga pinasukan ko eskwelahan, meron talaga mga prescribed textbooks, no? May prescribed curriculum. Pero ang point doon, tinitingnan ko kung alin yung pwede kong, sabi hindi ko babaguhin ng objectives, yung goals, no? Kasi sigurado naman ako maganda naman yun. Yung mga like assessments, no? Na ginagawa sa classroom o yung mga additional readings, yun yung ginagawan ko ng paraan. But otherwise, kasi ito nga yung sinasabi ko kanina um, nagde-decide tayo para sa bata, pero hindi naman natin inaalam kung ano yung sila, no? Ano yung feeling nila, ano opinion nila. Although, siyempre, yung mga bata naman sa elementary, hindi naman din nila alam. Kaya lang, point ko rin, being the professional in the classroom, dapat alam natin yung mga bagay na ito. Kaya kailangan talagang pag-aralan natin, no? Gumawa tayo ng mga pagsasaliksik. Dagdag ka ba dyan, Teacher Portia? Sang-ayon po ako, no? Sususugan ko po yung sinabi ni Teacher Grace na kung titingnan po natin ay yung mga target competencies and outcomes, baka naman po pwedeng paminsan-minsan ay magsingit tayo ng teksto, ng material na interesante para sa mga estudyante, pero ang target learning competencies po natin at outcomes, pareho pa rin po. Kasi yun naman po, di po ba, ang mahalaga, hindi naman yung ma-memorize niya yung laman ng kanyang binabasa, kundi gamit ang laman na yon, gamit ang material na yon, ay matututo siya ng mga iba-ibang kakayahan sa pagbabasa. The point of doing all those reading lessons and all those literature lessons is not really to remember everything that's written in every literary piece. It is actually using those literary pieces and reading materials as springboard for the learning of the different reading skills and competencies, including reading strategies. So palagay ko po ay pwedeng siguro makipag-usap sa inyong mga boss. Mamaya po, ay sabihin nyo, Teacher Portia, ginawa ko yun. Hala, nagalit yung principal. Hindi po kaya. Kapag-uusapan po yan ng maayos, no? Kasi nga po, kung puro mga bagay na hindi interesante sa mga estudyante, sabi ko nga po kanina, sabi ni Teacher Grace, ay mahirap po talagang magkaroon sila ng motibasyon at interest, no? Baka bigla na lang po nilang iwanan yan pagkatapos ng isang pahina. Ngayon po, kung halimbawa po hindi pwedeng gawin yon, baka naman po pwedeng pag-usapan sa inyong eskwelahan nang magkaroon ng, di po ba, sabi natin, dear, drop everything and read. Tapos, we will make available reading materials that the students are interested in. Kahit po halimbawa, 15 minutes lang po every day. Every day. Tapos, edi sa isang linggo po, no, kahit po yung halimbawa isang maikling nobela ay 3 pages lang binabasa ng estudyante, no? Pero gusto Yes. niya yun. Halimbawa, Hunger Games man yun, o Jano Silang, or yung mga ganun po. Tapos wala pong test pagkatapos. Gusto lang po natin isang mag-enjoy. No?
At meron na po mga pag-aaral na ginawa na kapag binigyan po natin kahit 15 minutos lang na libreng magbasa ang mga estudyante, walang test, walang worksheet pagkatapos ng mga librong iba-ibang topics, no? Hindi textbook, children's books, novels, ay umuunlad po pati ang kanilang pag-unawa. Hindi lang ang motibasyon, pati ang kanilang pag-unawa. At heto po, hindi lang po yan totoo sa improvement ng reading skills sa intermediate grades, pati po sa high school. Sabi nga po nagulat nga po yung high school teacher, no? Hindi ko na wala sabihin yung eskwelahan sa norte. At kinwestiyon po yung aking advisee. Sabi niya, paano nangyari yan? Mas mataas pa ang reading comprehension at saka reading motivation ngayon ng ng klaseng yan kesa sa star section. Ganun po ang nangyari. Bigyan lang po ng oras, no? Libre lang magbasa yung mga estudyante gamit yung mga iba-ibang libro, magazine na ayon sa interest nila. At pagkatapos po ng 2 quarters na ganun, mga 15 hanggang 20 minuto kada araw, ayan po, nalampasan na nila ang abilidad sa pag-unawa, pati na rin ang motibasyon ng star section. Hindi makapaniwala ang English teacher nila. Pero yun po, no? Yun po. May tanong dito na how do we teach reading in postgraduate studies? So, parang, di ba pag postgraduate studies, research competencies ang dapat ituro? Kasi specialization na yun. Anyway, yung tanong na, how can I help my students learn the lessons in math if they can't even understand what they're reading in their modules? Yun nga po, yung kailangan, turuan sila ng content area literacy skills, general comprehension literacy skills. Kasi reading is done in all subjects, no? Kahit naman sa PE, nagbabasa din, di ba? Talagang hindi nila yan maintindihan kung wala silang, yung sinabi nga namin kanina ni Teacher Portia, if they don't possess the necessary skills needed to interrogate the text. Talagang hindi nila maintindihan kahit pa ang galing-galing nilang mag-compute sa math, no? Hindi naman nila naintindihan yung problem dahil language-based, wala din, di rin nila masasagot yung problem na yun. Then, how can reading motivation be ensured? So, diniscuss na to kanina in this time of the pandemic when learners are at home. Yan. Teacher Grace, pwede ko Yes. pwede po ba akong magdagdag dun sa Sige. Ay, oo nga pala. Sorry, nakalimutan ko. Sa math. Siguro isang tanong ko po dyan ay, anong klase po ba yung kailangan nilang basahin sa grade 10 math? No? Kung mga word problems po yan, pwede po nating tratuhin ang isang word problem bilang isang paragraph na kailangang maintindihan. Tanungin po natin, bakit hindi ma-solve ng estudyante yung word problem na yon? Baka naman po merong mga salita doon na kailangan mo nang ituro yung kahulugan kasi baka nakalimutan na nila o talagang hindi nila maintindihan. Halimbawa po yung thrice as much as. Para sa atin po, ang dali nun, di po ba? Pero sa ibang estudyante po, hindi po nila maintindihan yun. Di ba maraming word problems sa math na ganon? Tsaka yung decreased by. Sa atin po parang ang dali. Pero sa ibang bata po, kahit na high school pa, hirap sila doon. Kasi parang hindi naman po yan madalas gamitin ng mga bata yung wikang Ingles sa pang-araw-araw nilang buhay. Pero na lang po kung lumaki sila gamit ng Ingles sa bahay at sa kanilang paligid. Pero marami po sa mga estudyante natin, hindi naman po ganun ang background. So kung tatratuhin po natin ang mga teksto sa matematika na para bang teksto sa panitikan, no? O kaya sa isang language class, gagamitin pa rin po natin yung pre-reading halimbawa, alin man doon yung mga words or phrases na mahirap maintindihan, ay ituro po muna natin. Pero kung yung mismong computation po, yung hirap ang bata, doon na po kayo papasok bilang eksperto sa matematika. Pero kung reading comprehension po ang problema, kagaya po ng nabanggit kanina,
meron po tayong mga pwedeng gawin, no, bago magbasa yung estudyante. At malalaman po natin doon kung gaano karaming salita, halimbawa, o ano yung mga paksa na medyo hirap pa yung estudyante at kailangan po natin tugunan yung mga yon. Oo, kasi Teacher Portia, yun din yung nakakalimutan sa content area reading eh. Magturo ng vocabulary, 'di ba English pa naman nakasulat yung mga textbooks, eh English ang daming specialized vocabulary terms ang mga content area subjects. Okay, Teacher, last two. so, Last two na to. Teacher Meron, Grace, yes. quick lang, no? Total na banggit Oo. mo yon. So yung tanong ni Ma'am Enelyn sa Teaching, Reading, and Postgraduate Studies, Oo. siguro po, i-coconnect ko dun sa sinabi na content area, no? Disciplinal po yun. So kailangan po ang atake natin doon. Ano yung mga konsepto dun sa discipline ng graduate student na mahirap intindihin? Kaya kahit graduate student na po yan, kung meron pong mga konsepto na nandun sa teksto na alam po natin mahirap maintindihan, ituro na po natin muna yon, parang unlocking difficulties, sabi nga po natin, bago pa nila basahin yung kanilang, yung required article, required chapter. Tapos bigyan mo rin po natin sila ng mga guide questions sa mismong, halimbawa po, marginal notes, no? Sa margins ng teksto, para every now and then po, namo-monitor nila, nache-check nila kung alin doon ang kailangan nilang maintindihan, ano yung mga importanteng bahagi ng teksto. Para po hindi tuloy-tuloy na binabasa yung artikulo o di kaya yung chapter ng libro na hindi po natin alam na butas-butas na pala yung pag-unawa, tapos tinapos yung teksto, tinapos yung chapter, ay lumaki na nang lumaki yung butas kasi hindi nasusihan. Ganun din po, no? Proven naman po yan kahit sa matatanda. Meron po talagang mga estratehiyan makakatulong sa kanila sa pagbabasa. Ano man ang edad ng nagbabasa. Teacher Grace? Okay, last two questions. May question dito from Edmar. How about sa mga LSENs like intellectual disability, autism, and visual impairment? May maibibigay po ba kayong tips sa reading? Siguro po hindi ako po, hindi po yata ako ang tamang tao para Ako din. diyan. Meron po kaming mga kasamahan, no, sa special education area na maganda po siguro na sila yung tanungin. Hanggang doon lang po kami sa mga individual na merong reading disabilities. Pero kung may autism po at meron pang ibang klase ng developmental disabilities or other special needs, kami na po yung magsasabi sa inyo na hindi po kami ang tamang tao para doon. Dyslexia po, sige. Reading disabilities, sige po. No? Reading difficulties, oo po. Kaya ipapaubayan na po namin ang pagsagot sa tanong na yon sa aming mga kasamahan sa special education area. Last question galing kay Ed. What is the prescribed time of reading for learners every day? Prescribed time of reading for learners every day. So, ito, babalik na naman tayo dun sa, yung we decide for them, diba? So, yun nga, sabi ko kanina, nabanggit ko kanina, kailangan may pag-uusap, diba? Especially kung older readers na yan, no, na merong pag-uusap kung gaano ka, ano yung tawag doon, yung number of hours that they will be spending for reading, no? Kasi, ang hirap naman na bibigyan natin ng halimbawa yung mga bata, o sige, dapat araw-araw nagbabasa ka ng 2 hours araw-araw. 'Di ba? Sabi ko nga kailangan itong mga ganitong desisyon, kahit naman yung mga medyo bata pa no. Well, pag bata pa syempre na hindi pa nakakabasa, tayo naman na nagbabasa sa kanila. Pero yung mga nakakapagbasa na,
kailangan may pag-uusap kung sa mga ganitong bagay. Kasi ito na naman, babalik na naman tayo sa we decide for them, no? Walang learner autonomy, no? Tayo na lang lahat ang nagde-decide. Siyempre, tutulungan natin sila bilang mga professionals or bilang mga magulang na gusto natin na maging magaling silang magbasa, no? Na maging motivated readers sila, magaling sila sa comprehension. Tutulungan natin sila. Pero yung prescribed time of reading, yun yung opinion ko dun. Ikaw, Um, Teacher Portia. Ako po siguro, papalitan ko po muna yung tanong, no? Ilang oras po ba or gaano kahaba po ang ating pine-prescribe sa sarili po natin bilang adults, no? How much time do we prescribe for reading for ourselves po? Siguro po babalik at babalik po sa atin bilang mga matatanda na. Kasi po lahat yan nagsisimula po sa atin, sa bahay man o halimbawa sa eskwela. Kapag po nakikita ng mga anak natin, ng mga bata sa bahay na napakahalaga ng pagbabasa para sa atin kasi nakikita po nila tayo lagi na nagbabasa araw-araw. Hindi natin inorasan yung sarili natin, pero araw-araw nagbabasa tayo. Comics man yun, dyaryo man yun, libro man yun, o magazine. Siguro po yun ang tanongin natin sa sarili po natin muna. Tayo po, gaano kahaba ang pine-prescribe natin sa sarili natin para magbasa? Ganun din po sa eskwela. Nakikita po ba tayo ng ating mga mag-aaral na nagbabasa araw-araw sa labas ng lesson plan o labas ng textbook o modules? Pag nakikita po tayo ng ating mga estudyante at ng mga kabataan na nagmamahal sa pagbabasa, naglalaan po ng oras. Kahit po hindi natin sila sabihan araw-araw na mahalagang pagbabasa, magbasa kayo, nakikita po nila sa atin yun. At yun po ang pwedeng ma-pick up. Kasi po araw-araw nakikita nila yun sa atin. Hindi po natin sila kailangang sermonan o lecturean. Yung mga values po na ganyan, those are not really taught. They are caught. So our children, our students have to catch us reading regularly and loving it at that. Yun. Diba? Dapat tayo maging reading heroes. Saka yun nga pag na-inlove ka na sa pagbabasa, siguro kahit i-prescribe pa natin sa kanilang, dapat 2 oras ka lang magbabasa. They would even go beyond that, no? Kasi meron ng matatag na relasyon sa pagbabasa. Okay? So, yun na yung huling tanong, Teacher Portia. Okay. Maraming salamat dito sa inyong mga tanong at sa pag-tune in ninyo dito sa aming webinar. At yun, patuloy ninyong gawin ang inyong mga adhikain para sa ating mga mag-aaral. Maraming salamat. At my parting words po, on behalf of our parents, on behalf of all the adults in our lives growing up, who showed us that reading is pleasurable, that reading is profitable, together with all the teachers from elementary all the way to graduate school, who modeled love for reading to us, who taught us how to read better. On behalf of all of those that made today's webinar possible, we would like to thank you for the good words, for the comments, for the questions. And we would like to thank you for being one with us in our advocacy to make our culture, the Philippine culture, one that has a culture for reading. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Ingat po kayo hanggang sa muli po nating pagkikita, face-to-face man o virtual.